Hi guys, ngayon may bago ulit tayong pag-uusapan mula kay Infinix. Walang iba kundi si Infinix Hot 10. Yun. Ang original price ito guys ay 6,990. Pero guys, sa December 7 para sa Infinix Hot 10, maabil nyo sa official store nila sa Shopee sa presyong 5,490 na lang. Para sa variant na 4GB of RAM plus 128GB of internal storage. Nice. Yun, dito na tayo sa kanyang box na kulay green. Nakalagay dito ang Infinix Hot 10. Dito naman sa bahaging baba na kulay orange, nakalagay dito ang 128 internal storage. At ito ang G70. Yan guys, yung kanyang chipset. Sa likod naman ang kanyang specs na pag-uusapan natin. Pumunta muna tayo sa kanyang accessories. Yun, nandito tayo sa kanyang accessories. Nandito ang 10 watts charger, USB cable, headset, screen protector, at ang kanyang clear jelly case. Yun lang, pumunta naman tayo sa kanyang phone. Yo, nandito tayo sa mismong phone. At ang kulay ng phone ay amber red. Ganda ng kulay. At meron pa siyang tatlong kulay. Ang obsidian black, moonlight jade, at ocean jade. Punta naman tayo sa kanyang ilalim. Nandito ang kanyang 3.5mm headphone jack, microphone, USB charging port, at speaker. Sa right side, nandito ang kanyang power button, volume rocker. Sa left side, ang SIM tray na may dual nano SIM card at micro SD slot. Pumunta naman tayo sa kanyang display. Yan, nandito tayo sa kanyang display. Ang kanyang display ay meron siyang 6.78 inches naka IPS LCD na may HD plus 720 by 1640 pixels. Ang kanyang pixels density ay 264 ppi. At dito meron siyang punch hole. Pumunta naman tayo sa kanyang main camera. Yo, nandito na tayo sa kanyang back. At siya ay may quad camera. Ang kanyang main camera ay 60MP, 2MP macro lens, 2MP depth sensor, at ang kanyang VGA low light sensor. Nandito ang kanyang LED flash at ang kanyang fingerprint scanner. Pumunta naman tayo sa kanyang front camera. Yan, nandito tayo sa kanyang front. At siya ay may punch hole. At siya ay may 8MP para sa kanyang selfie camera. Pumunta naman tayo sa kanyang platform. Yun, nandito tayo sa kanyang platform. Para sa kanyang OS, siya ay naka Android 10 with XOS 7. Ang GPU niya ay Mali G52 MC2. At ito ang kanyang chipset. Siya ay merong MediaTek Helio G70 12nm. Guys, perfect na perfect to pang gaming. At expect nyo ang magandang performance ito. Pumunta naman tayo sa kanyang battery. Ang battery niya ay meron siyang 5,200 mAh battery. Good, malakang kanyang battery. Pumunta naman tayo sa kanyang storage. Yun, nandito sa kanyang storage. At meron siyang 4GB of RAM plus 128 internal storage. At original presyo nito ay 6,990. Thank you guys.